sorry ass DJ. Diyan ka nang dumaan sa likod. Hoy! Aalis na naman papuntang Bulacan. At kailangan magamot ang balakang. Sa akin ni mama, kabalik daw duming si Perez. Oh nako, pag tinanggap mo yan, hindi kayo mag ano, ayaw kong ano yan. Sige wag na ano Yabang tao. Ito lang ang tono. Hydro ba? Yung ano, fishing coil. Akala ko nakatala mo na. Wala. Ha? Nantay nga siya eh. Hindi binigay na raw kagabi ha. Yung isa yun. Oh yun nga yun. Ayun yun. Sabi, Hindi yun nga yun. Kapalit. sabi natin iba, meron pa daw para sa Batman. Wala. Ito lang ang tunog sa kabila. Sa kabila lang ang tunog. Wala dyan anong meron?
Sayang Ito TV. Matagal lang kami ng UB online. They all started with just one ID. Sobrang na-appreciate ko ang beauty niya. Sayang Ito TV. Traffic pa rin. Hindi ka nadad dito pag-deliver sa GPS. Hindi ako nadaan dun sa Quirino eh. Sayang Ito TV. Sayang Ito TV.